Parang hindi mo naman ako kailangan eh. Parang pabigat pa nga ako sa'yo. Kung tutuusin, ba't ka pipili ng pilay para mangaso? Kailangan ko lang munang masigurong malayo kayo rito ngayong gabi. At saka ligtas kayo para mapanatag ako. Nasaan siya? Nasaan yung babaeng hindi madaling matagpuan? Naranasan niyo na bang mawala ng mahal sa buhay? Paano mo haharapin ang ganong kabigat na sakit? Nung nangyari yun sa akin, natulala na lang ako. Parang gusto mong magwala pero ubos ka na. At sa sobrang sakit, lungkot na lang ang natira. Kahit ayaw mo, binabago ka ng pagdadalamhati. At kami ng kapatid ko, nag-iba talaga. Pero hindi ko inasahan na sa gitna ng lahat, isang aswang pala ang haharapin namin. Ako si Lena. At ito ang aking kwento. Bago ko simulan ng storya, huwag kalimutang mag-subscribe sa Miss Clar Horror Stories sa YouTube bilang suporta sa ating channel. Oh, ma, ano nangyayari? Bakit hinihingal ka? Lena anak, kung yung papa nyo may nagawa siya na medyo mabigat, ano kayang gagawin ko? Nagawa? Ano pa bang ibig niyo sabihin? At saka, nakuusap niyo na ba siya? Nasaan daw ba siya? Uy, Nay! Hindi. Hindi ko nakausap si Lando. Hindi ko alam kung nasan yung papa nyo. Nay, ilang araw na siyang hindi umuwi ah. Ano kaya talaga nangyari doon? Ang sabi niya, di ba, may aasikasuhin daw siya sa kabilang bayan? Sundan na kaya natin? Yung papa nyo kasi anak. Mamaya na lang natin pag-usapan ha. May kailangan muna akong unahin. Importante to. Ano po ba yun, ma? Namumutla ka na oh. Magpahinga ka na lang kaya muna. At saka, ano ba kailangan gawin? Ako na lang kaya. Kaya namang ipagbili ni Buboy tong turon sa palengke eh. Hala, wala desisyon ka naman, Ate Lena. Ayoko nga. Sabi mo, tagabuhat lang ako, di ba? Ba't naman ako magtitinda? Ano ba, Buboy? Sige na. Nakita mo naman si Mama, di ba? Parang tulala na. Sige na, tumuno ka na. Ate, tumutulong naman ako ah. Ayoko lang talaga magbenta. Nahihiya kasi ako eh. Huwag ka nga umarte dyan. Kailan ka pa nahiya sa pinagkukunan natin ng pera, ha? Huwag ka nga pera eh. Kaya sige na, pwede na yan. Hanguin mo na tapos ilagay mo na sa bilao para maayos tingnan. Bilisan mo na bago masunog. Ito na ate. Gaya ng dati, hindi na naman niya nagawa ng maayos. Kaya ako na ang naghango ng mga turon. Habang ginagawa ko yon, napansin ko ang kilos ni Mama. Kung ano-anong dinadampot niya sa kwarto. Sabay banggit ng banggit sa kumari niyang si Aling Tinay. Malayo pa ang kabuanan ni Mama pero ngayon pa lang ay nakabantay na kami sa kanya. Baka yun din ang dahilan kung bakit lagi siyang aligaga at parang hindi makausap ng maayos. Hindi nagtagal, nagpaalam na rin kami sa kanya. Mama, mauna na po kami para mas marami kaming mabenta ha. Mabuti pa nga. Mga anak, may gagawin lang ako ha. Mas mabuti wag muna kayong umuwi agad. Kahit ngayong gabi, dun muna kayo sa bahay ni Isko Tumuloy. Ayoko madamay kayo eh. Naiintindihan niyo ba? Ha? Bakit naman po? Basta, ayoko nandito kayo sa gitna ng lahat ng to. Ma, may kinalaman ba to kay Papa? Ano ba kasi talaga nangyayari? Baka makatulong kami sa inyo. Oo, may kinalaman to kay Lando. Pero hindi lang yon. Gusto ko munang makasiguro bago ako magsalita. Pero may kailangan talaga akong gawin ha. Sana maintindihan nyo. Hindi ko kayo gustong takutin. Pero magiging mahigpit ako. Huwag kayong uuwi. Lena, ikaw nang bahala sa kapatid mo ha. Buboy, huwag kang pasaway. Makinig ka sa ate mo. Pero bakit po ma? Gusto ko rin naman malaman yun ma. Tama na nga yan, Buboy. Makinig ka na lang kay Mama.
Sige po ma, huwag ka na mag-alala. Susunod po kami sa inyo. Basta huwag ka nang masyadong magpagod sa pag-iisip ha. Masama yan sa baby. Sabi mo, bawal kang ma-stress, di ba? Alam kong magulo pa ang lahat, Lena. Pero pag uwi niyo bukas, mag-uusap tayo. Magpapaliwanag ako. Kailangan ko lang munang masigurong malayo kayo rito ngayong gabi. At saka ligtas kayo para mapanatag ako. Tumango na lang ako at pumayag. Hinata ko palabas si Buboy dahil mukhang ayaw pa niyang umalis. Gaya ng nakasanayan, hindi na namin naiwasang magtalo papunta sa palengke. Matagal naman ang makulit si Buboy at sanay na si Mama sa ugali niya. Pero ako, minsan pinapatulan ko rin kapag sumusobra na. Uy Buboy, ano ka ba? Bilisan mo nga dyan para madami tayong mabenta. At saka tigilan mo na rin yung pabalang na pagsagot kay Mama ha. Kita mo nung buntis yung tao, dadagdagan mo pa ng sakit ng ulo. Ito naman si ate. Tatanong lang naman ako eh. Hindi ka ba kasi nagtataka? Bakit tayo pinagbawalan biglang umuwi nun? Di ko rin alam eh. Pero wag na muna tayo dumagdag sa iniisip ni Mama ha. Kita mo naman problemado nga siya dahil kay Papa, di ba? Siguro pag uwi ni Papa, maghaharap na talaga sila. Siguro. Pero baka nga kailangan na nilang mag-usap. Sana lang talaga umuwi na si Papa. Ang kinakatakutan kasi ni Mama, baka may iba na yun eh. Sus, kung mangyari man yun sa totoo lang, ayos lang sa akin. Doon na siya sa iba niya. Kaysa naman puro problema lang yung inuuwi niya sa atin. Hoy, ano ka ba? Dahan-dahan nga yung bibig mo, baka may makarinig dito eh. Alam mo naman dito sa palengke, sa katutak yung mapanira ng usapan. Ate, hindi kaya nahawa si Mama sa ugali ni Aling Tinay kaya ganyan siya? Sa kadaldalan nila, baka pati pag-iisip nagkahawaan na. Di ba? Ilang araw namang sinabi nilang malala na yung lagay ni Aling Tinay. Pabalik-balik na si Mama dun ah. Ewan, baka nga. Sa tingin ko tuloy, baka nagkukwentuhan lang din ng matagal yung dalawang yun. Alam mo naman yung mga yun. Ay, naku talaga. Simula nang dumating si Aling Tinay dito, dumami talaga yung nakalitan ni Mama. Parang talaga magkakambal sila sa chismisan. Hindi mo paghihiwalay kapag usapang buhay na may buhay. Uy, Buboy, para ka namang may galit kay Aling Tinay. Pabait naman yun sa atin ah. Ewan ko. We, pero kapag kaharap mo na, parang nauutal ka naman. Ngayon ka lang matapang kasi wala siya dito eh. Pero kapag nandiyan naman si Aling Tinay, parang tikom na tikom yung bibig mo. Uy, hindi no. Ewan ko ba. Basta, parang may nakakatakot sa kanya na hindi ko mapaliwanag. Ginabi kami sa pagtitinda dahil paano ba naman, umiiwas sa pagtulong si Buboy. Dumating kasi yung ilan niyang kaklase at tinutokso siya. Hindi ko naman siya masisi dahil talaga nakakabwisit sila. Pero hindi na siya tulad ng dati na nagmumukmuk lang pagkatapos matokso. Ngayon iba na si Buboy. Parang galit na gusto nang sugurin yung mga nambubuli sa kanya. Nagbabago na talaga yung ugali niya. At nagsimula yon nang malaman naming buntis ulit si Mama at umalis si Papa. Pero inako na ni Buboy ang pagiging lalaki sa pamilya. Hoy, ano ka ba Buboy? Bakit mo pa pinatulan sila Makoy? Alam mo namang wala nang ibang alam yung mga yun kundi asarin ka. Sobra na sila ate. Ano mang gagawin ko? Buboy, ano ba nangyayari sa'yo? Ba't parang ang dali mo na makipag-away? Dati umiiwas ka lang dun ah. Tapos dati napapakisuyuan pa kitang tumulong magbenta dito. Ayaw mo na ba talagang tumulong sa ate mo? Hindi naman sa ganun ate. Ang iniisip ko lang kasi, baka may iba pang paraan para kumita tayo. Hindi yung nandito lang tayo tapos naghihintay tayo kung may bibili. Ate, buntis si Mama. Hindi pa umuwi si Papa. Kailangan natin ng pera kapag nanganak si Mama ate. Alam ko naman yun, Buboy. Kaya nga dumadoble na ako ng kayo dito eh. Pero hindi to sapat ate. Kulang na kulang talaga. Lalo na't matatapos na yung bakasyon. Meron pa tayong tuition fee. Ano ka ba? Gagawa naman namin ni Mama ng paraan yan eh.
Hindi mo obligasyon na pasanin lahat ng isipin na yan. Bata ka pa. Hindi na ako bata, no? At meron na akong alam na paraan. Papatunayan ko yung ate. Ako nga yung nag-alabot kay mama ng pera sa pagpapacheck up niya eh. Sa'yo galing yun? Buboy, anong ginawa mo? Huwag mo sabihin na may kalokohan na naman kayong ginawa ni Cheska, ha? Ayaw umamin ni Buboy kung saan galing yung pera. Kahit anong kulit at pilit ko, ayaw talaga niyang magsalita. Nagtalo pa kami dahil ayaw niyang dumiretso sa bahay ng kapitbahay naming si Cheska. Yung matalik niyang kaibigan. Mabait din yung ate niya na si Stella at gusto ko sanang puntahan dahil buntis din siya at nabanggit na hirap siyang kumilos. Naisip ko noon, baka kailangan nila ng maglalaba at kahit paano makadagdag ako sa kita. Pero ayaw talaga ni Buboy. Uuwi na lang daw siya at sa totoo lang, hindi ko na rin siya masyadong pinigilan. Hoy Buboy, saan ka pupunta? Nasa kabilang kanto na lang yung bahay ni Cheska, oh. Bahala ka dyan, ate. Uwi na ako. Anong uuwi? Talagang hindi mo susundin si Mama? Bakit, ate? Hindi ka ba kinukutuban sa mga sinabi niya kanina? Ayaw mo man lang tignan kung anong meron, ate. Sige na nga, tara na. Gabi na rin naman eh. Baka tapos na siya sa kung ano man yung ginagawa niya doon. At saka, kapag may nangyari, sasabihin mo na pinigilan kita, ha? Opo, ate. Di naman kita isasabit, no? Sisilip lang naman tayo. Baka nga nakauwi na si Papa eh. Dahan-dahan kaming pumasok sa gate. Tahimik ang lahat. Sobrang tahimik. Walang tahol ng aso. Huni ng ibon, ingay ng TV o kalansing sa kusina habang nagluluto si Mama. Kaya gano'n na lang ang gulat namin ni Buboy nang makita namin siya sa kwarto. Naghihingalo at hirap na hirap. Isa po niya ang tiyan niya, namimilipit sa sakit. At pilit mang magsalita ay garal-garal na tunog na lang ang lumalabas sa bibig niya. Ma! Ma, ano nangyayari sa'yo? Ate, ano gagawin natin kay Mama? Dalhin natin siya sa ospital, bilisan mo! Tulungan mo ko buhati si Mama! Huwag! Huwag! Anong wag? Bakit, Ma? Kailangan namin kayo buhatin! Huwag! Aso! Ate, tama ba yung narinig ko? Sabi ni Mama, aswang daw. Sinubukan naming buhatin si Mama pero napahiyaw siya sa sakit habang itinuturo ang labas ng bintana. Sa tiling niyang yon, parang naubos ang natitira niyang lakas. Umikot ang mga mata niya saka siya napapikit. Sa tuwing gagalawin namin ang katawan niya ay nangingisay siya sa sobrang sakit. Maya-maya ay didilat siya ulit at ituturo pa rin ang bintana sa likod bahay. Buboy, para si Aling Tina yung tinatawag niya. Baka gusto niya humingi tayo ng tulong sa kanya. Hindi, ate. Meron tinuturo si Mama sa labas ng bintana. Dito ka lang, ha? Subukan mo pa rin buhati si Mama. Hihingi ako ng tulong kay Aling Tinay. Dali-dali ako lumabas ng bahay. Pero alulong ng mga aso agad ang sumalubong sa akin. Sinubukan kong kalampagin ang bahay ni Aling Tinay sa tabi ng amin. Pero walang sumasagot at walang lumalabas. Aling Tinay! Aling Tinay, tulungan niyo po kami! Si Mama po kailangan niya po ng tulong! Aling Tinay! Kasabay nun ay sunod-sunod ang tahol ng mga aso. Papasok na sana ako sa loob ng bahay nang may napansin akong kakaiba. May mga yabag sa bubong namin. Napatingala ako at hinanap ang pinanggagalingan ng tunog. Hanggang sa sinundan ko ito sa likod ng bahay. At maya-maya pa, isang mabilis na anino ang dumaplis sa paningin ko. Pero sa bilis nito ay bigla na lang itong naglaho na parang bula. Nagmamadali na rin ako noon, kaya hindi ko na napansin kung ano ang mga natatapakan ko. May nakita pa akong malaking aninong parang lumilipad sa gilid ng bubong. Kaya naman natapilok ako sa maliliit na hagdan sa may labahan namin.
Tapos nadulas pa ako sa kung anong kakaibang likido sa simento. At buong kaliwang tagiliran ko ang bumagsak doon. Ate! Ate, si Mama, ang dami dugo! Ate! Sandali na, Buboy! Mga kapitbahay, tulungan niyo kami! Tulong! Halos maiyak ako sa sakit na umaakyat mula pa ako hanggang binte. Ramdam kong may mali sa bukong-bukong ko, pero hindi ko na ininda dahil sa boses ni Buboy. Nagpapanik na siya, kaya sigaw lang ako ng sigaw sa labas ng bahay. Umaasang may makarinig at tumulong kahit sino. Pero nang wala pa ring lumalabas na kapitbahay, pinilit ko na lang hilahin ang paa ko pabalik sa loob ng bahay. At pagpasok ko, masama na ang lagay ni Mama. Tuloy-tuloy ang dugo, tagos na hanggang kumot. Wala na siyang malay at putlang-putla na siya. Ate, si Mama ayaw niya nang gumising. Buboy, hawakan mo yung paa niya, ha? Ako dito sa ulunan. Buhatin natin, ha? Bahala na! Lena! Lena, ano nangyayari dyan? Bakit may mga sigawan? Aling Tinay! Aling Tinay, si Mama po! Sa gitna ng gulo ay si Aling Tinay ang tumulong sa amin para makarating kami sa ospital. Pero sa kasamaang palad, hindi na raw kinaya ni Mama. Wala na siya. Parang yun na ang pinakamasakit na nangyari sa amin. Dahil ang bilis ng lahat at wala na kaming nagawa ni Buboy kundi ang humagulhol na lang. Si Aling Tinay na rin ang kumausap sa mga doktor at nag-asikaso ng lahat. Dahil wala naman kaming halos maisip at kaninang umaga lang kausap pa namin si Mama. At hindi naman namin inakalang hahantong sa ganito. Huwag kayong mag-alala, ha? Nakiusap na ako sa ospital. May uuuwing na natin yung katawan ng mama ninyo. Oo po, Aling Tinay. Salamat po. Ate, wala na si nanay, ate. Oo, Buboy. Wala na siya. Hindi ko rin alam kung anong gagawin eh. Huwag yung munang isipin yan, ha? Ako nang bahala. Umuwi na muna kahit magpahinga doon. Sa bahay nyo na lang siguro ang burol. Ano? Lena, iha. Oo po. Sige po. Kahit ano po. Ate, nasaan na kaya si Papa? Huwag mo na siyang isipin, Buboy. Mukhang wala naman na talaga siyang balak umuwi eh. Kung may gagawin siya, dapat doon niya pa ginawa. Hindi ko lang maintindihan kung ano ba talaga nangyayari eh. Kanina maayos pa si Mama. Tapos ngayon ganito na lang agad. At saka, yung baby, yung kapatid natin, Buboy. Ang sabi ng mga doktor, nagkaroon daw ng komplikasyon sa pagbubuntis niya. Kaya ganun yung paghihirap niya. Pero wag niyo sisihin ang mga sarili ninyo, ha? Kahit naman daw na isugod natin siya agad, mukhang matagal na siyang dinudugo bago pa kayo nakauwi. Tapos huminto na rin daw yung puso niya. Ha? Paano naman nangyari ang lahat ng yun? Ilang oras lang kaming nawala, Aling Tinay. At kung masama na pala yung pakiramdam niya, dapat kanina pang umaga nagsabi na siya sa amin. Sabi pa nga niya sa amin may gagawin siya eh. Yun ang sabi ng mga doktor eh, ha? Hindi na rin naman natin sila mapipilit kung yun daw talaga ang dahilan. Pero habang naghihingalo po si Mama, meron po siyang sinasabi. Meron po siyang tinuturo doon po sa bintana namin. Ang sabi niya po, meron daw aswang. Narinig ko po mismo sa bibig niya yun. Narinig ko rin po yun, Aling Tinay. Ha? May nakita ba kayo? Anino lang po. Mabilis na anino. Hindi ko sigurado kung ano yun eh. Ewan ko, hindi ko na rin po talaga alam. Yan naman. Hindi naman porket may anino, aswang na agad yun. Baka naman sa taranta mo lang kung ano-ano na yung naiisip mo. Kumusta ba yung paa mo? Papatingnan mo na ba yan? Wala pa po kasi akong pera para ipatingin to. Pero ayos na po yan. Pilay lang naman po yan eh. Iinom na lang po ako ng gamot para sa sakit. Ha? Naku hindi. Ipatingin na natin yan. At saka sa totoo lang, Aling Tinay, wala naman na po akong pakialam kahit maputol pa tong paa ko eh. Kamamatay lang po ni Mama.
Hindi ko nga alam kung paano kami magsisimula ulit at kung anong gagawin namin sa buhay namin ngayon. Hindi ko alam kung paano kami nakauwi. Halo-halo na ang pighati, sama ng loob at galit. Parang sasabog na yung utak ko sa dami ng iniisip. Naisip ko noon, kasalanan din namin. Dahil hindi kami agad umuwi at hindi rin namin siya agad na isugod sa ospital. Kahit ano pa ang sabihin ng mga doktor, kinakain pa rin ako ng konsensya. Nadulas pa ako na parang tanga. At pag uwi ay nahiga na lang ako at nagtago sa ilalim ng kumot. Pagod yung katawan ko, pero gising na gising ang isip ko. Ate, yung paa mo, bakit iika-ika ka? Pati ba ikaw, nasaktan ka din? Hayaan mo na to, Buboy. Pilay lang to. Kasalanan ko rin naman kasi hindi ako nag-ingat eh. Pero hindi pa rin ako makapaniwala. Ang gulo, ate. Kanina lang maayos pa si mami. Paano kaya nangyari lahat ng to? Tapos, wala pa si Papa dito. Boboy, huwag ka nang umiyak. Siguro, baka hanggang doon na lang talaga si Mama. Lumalabas ang mga salita pero kahit ako hindi makapaniwala sa sinasabi ko. Gusto kong pakalmahin si Buboy dahil halatang galit na siya sa mundo. Pero kahit ako nabigla rin sa lahat ng nangyari. Hindi ko siya masisi sa pagtataka at galit niya sa takbo ng mga pangyayari. Para kaming nananaginip at pakiramdam ko hindi totoo at magigising din kami anumang oras. Pero hindi yun bangungot at nagsisimula pa lang pala ang lahat. Lena? Lena, pwede ba ako pumasok? Sige po, Aling Tinay. Pasok po kayo. Pasensya na po kayo. Nanghihina talaga ako eh. Gusto ko lang po muna sanang humiga. Ayos lang po ba yun? Oo naman. Buong magdabag na kayong gising eh. Ako na muna magbabantay ha. Pero, Lena, nakikiramay raw yung mga taga-barangay. Nagdala silang mga bulaklak. Alam mo naman kaibigan sila ng mama mo. Dumating din yung iba niyong kapitbahay. May dala rin mga kakanin. Dumating sila? Nasa sila nung naghihingalo si mama? Ayaw nilang lumabas ng bahay nun, di ba? Alam ko namang masama yung loob mo, Lena. Pero wala naman silang kasalanan eh. At ikaw rin, wala kang kasalanan sa nangyari. Alam mo naman yun, di ba? Hindi, Aling Tinay. Kung nadala ko lang siya agad sa ospital at kung hindi ako nadulas, sa totoo lang, kung hindi ko siya sinunod at umuwi kami agad, di sana... Ha? Paano hindi niya kayo pinauwi agad? Anong ibig mong sabihin? Ang sabi niya kasi sa amin, doon muna kami kina Cheska matulog. Huwag daw muna kaming umuwi para ligtas daw kami. Ewan ko, hindi ko alam, Aling Tinay. Gulo-gulo na talaga ako. Si Cheska? Siya yung may kapatid na buntis, hindi ba? Opo. Pero may alam po ba kayo doon sa sinasabi ni Mama na gagawin niya? May naikwento po ba siya sa inyo? Sabi po kasi niya, may kailangan daw siyang gawin eh. May kinalaman daw po yun kay Papa. Tapos may gusto siyang masigurado. Sabi pa nga niya, ipapaliwanag daw niya sa amin ang lahat. Pero wala na, Aling Tinay. Huli na ang lahat. Wala akong alam, Lena, iha. Ilang araw na rin ako may sakit eh. Sigurado ka ba na wala siyang ibang nasabi sa inyo? Opo, kaya nga kami takanta eh. O siya, sige na, magpahinga ka na muna. At saka gusto ko lang ipaalam sa'yo, ha? Ako muna yung magbabantay doon sa lamay. Umalis kasi si Buboy. Inutusan ko munang bumili ng yelo. Sige na, magpahinga ka na. Maraming salamat po talaga, Aling Tinay. Hindi talaga namin alam kung ano gagawin namin kung wala po kayo. Pasensya na po kasi parang ang bigat-bigat lang talaga ng katawan ko eh. Ilip na lang po muna ako ganyan talaga kapag nagdadalamhati, iha. Sige lang, huwag ka na mag-alala. Ako na bahala doon sa labas. May inaayos-ayos lang naman ako doon eh. Pero Aling Tinay, nung isang araw po pala, doon sa likod bahay,
nakita niyo po ba yung ikinukwento kong kakaibang likido sa labahan? Doon kasi ako nadulas eh. Binalikan ko pero wala na eh. Ano po kaya yun? Kasi naiisip ko parang doon nakaturo si mama nung sinasabi niya may aswang daw. Wala naman akong nakita. Lena, hindi naman kaya namalikmata ka lang nun sa sobrang taranta mo? Madulas naman talaga sa labahan ninyo. Siya, sige na. Magpahinga ka na doon. Napatahimik na lang ako. Ilang beses ko kasing binalikan sa isip ang bawat detalye ng nangyari. Ewan ko ba, siguro ganun talaga kapag namatayan ka ng malapit sa'yo. Paulit-ulit mong iniisip ang lahat, lalo na kapag kinakain ka ng konsensya mo. Tumango na lang ako dahil hindi ko na rin alam kung ano ang iisipin. Maya-maya pa, hindi ko natiis at lumabas na rin ako. Doon ko nadatnan si Buboy at ang mga kaibigan niya. Nagbubulungan sila ni Cheska, pero tumabi ako sa kanila at kalaunan ay narinig ko rin ang pinag-uusapan nila. Buboy, kailan ka ba ulit babalik? Ewan ko, Cheska. Kapag wala nang asikasuhin siguro dito. Ihayaan mo na muna sila rito. Tara na kasi, baka maunahan pa tayo eh. Wala namang ibang maglalakas loob na pumunta dun, di ba? Ako lang, no? Kahit nga ikaw hanggang tarangkahan ka lang eh. Buti nga binibigyan pa kita ng parte. Ano ka ba? Sasama naman ako sa loob, no? Kapag medyo lumakas na yung loob ko. Ayan na naman tayo eh. Saling pusa ka na lang, may parte ka pa? Oy, ako kaya yung tagaturo kung saan tayo pupunta. Hoy kayong dalawa, anong pinagbubulungan nyo? Hi po Ate Lena. Wala po, ano lang po to. Tungkol Wala din yun sa... ate, wala yun. Cheska, di ba alis ka na? Tinatawag ka ni Ate Stella mo, di ba? Sige na. Umalis ka na. Baka hanapin ka pa dun eh. Oo. Sige ha. Mamaya na lang, Buboy. Hoy, Buboy. Loko ka talaga, no? Akala mo ba mapapaniwala mo ko sa mga sinasabi mo? Narinig ko kayo, ha? Nagbubulungan pa kayo ni Cheska, rinig na rinig din naman. Oh, ano bang narinig mo? Ano nga yun? Ano pinag-uusapan nyo? Buboy, ikaw, ha? Hindi naman illegal yung ginagawa mo, di ba? Sabihin mo sa akin yung totoo. Nakakabahan ako sa'yo, ha? Magpahinga ka na ate. Kunot ng kunot yun noo mo, magkakaguhit ka niya sa mukha. Ano ba nangyayari sa'yo, Buboy? Hindi ka naman ganyan dati. Talagang nagtatago ka na ng sekreto sa akin? Napapraning lang ako kasi alam ko yung klase ng kalokohan nyo ni Cheska. Ate naman, ang dami-dami nating gastusin dito. May utang pa tayo sa ospital. Nandyan pa yung pagpapalibing kay mama. Wala na tayo mapagkukunin ng panlibing, di ba? So tingin mo ba kakayanin yun ng pagtitinda mo ng turon? Basta, gagawa ko ng paraan. Mangungutang ako sa mga kamag-anak natin. Wag na ate. Pinag-uusapan na nga tayo na iniwan tayo ni Papa eh. Dadagdagan mo pa ba yung kahihiyan natin? Hindi nakakahiya yun, Buboy. Dahil totoo yun. At saka, makakayanin naman ang abuloy, di ba? Ate, alam mo namang hindi, di ba? Pang araw-araw na gastos lang dito sa lamay yung kakayanin nun. Tumutulong si Aling Tinay, oo. Pero, hindi naman pwedeng akuin niya yung lahat. At meron naman talaga akong paraan para kumita, ate. Hintayin mo lang. Mag-uwi ako ng malaking halaga. Buboy, ikaw ha? Baka kung ano-ano na yung pinapasok mo. Kita ko yung mga hukay sa ilalim ng mata mo. Yak ka na naman, ate. Kulang lang tayo sa tulog dito. At saka, ikaw lang talaga yung naalala ko, ate. Hindi gumagaling yung pilay mo. Hindi ka makakilos na maayos. Nakikita ko sa tuwing napapangiwi ka. Ayaw mo bang patingin natin yan? Ipapahilot ko na lang to. Baka may lamig lang to kaya sumasakit. Papahilot mo? Kanino? Kay Mang Ernie para libre? Naniniwala ka pa ba sa ganun na ermitanyo na yun? Hindi naman porkit kaibigan siya ni Mama sa bundok pagkakatiwalaan mo na kagad yun, ate. Sabi ni Mama marunong si Mang Ernie at natulungan na rin niya si Mama noon. Oh, baka pati yung sinabi ni Cheska paniniwalaan mo na rin ha? Hilig mo talaga sa ganyan, ate.
Baka mamaya magsaboy ka na rin ng suka sa kabaong ni Mama, pati sa buong paligid ng bahay. Ay, Buboy, ano yun? Ano yung binabalak ninyo? Magsasabi kayo ng suka? Naku, bakit naman? Aling Tinay, ang sabi po kasi ni Cheska, ganun daw yung ginagawa sa mga lamay. Para daw po maitaboy yung mga aswang. Ayaw daw nila kasi yung amoy na suka eh. Kaya kailangan magsaboy sa paligid. Naniwala naman kayo? Ay, naku, wag na wag yung gagawin yun. Baka pati yung kumari ko niya bumangon sa inis tapos sampalin ako. Ayaw nun ng maasim na amoy sa kabaong niya. Ano na lang iisipin din ng mga tao? Sige nga, mangangasim tayo dito sa lamay. Naniniwala ako doon, Aling Tinay. Gagawin ko yun. Teka lang naman, sandali. Hindi ko ho kasi alam kung totoo ba yung sinabi ni Mama nung araw na namatay siya eh. Kung may aswa nga ba? Pero hindi na ako susugal. Gagawin ko ang lahat para maprotektahan yung natitira sa kanya. Yung katawan niya dyan sa kabaong. At saka kahit magdamag pa akong magbantay, kahit dito ako matulog sa mga upuan. Marahil hindi nagustuhan ni Aling Tinay ang tono ko. Kaya hindi na siya nagpakita kinabukasan. Wala rin siyang iniwang sabi kung saan siya pumunta o kung ano man ang dahilan. Hindi ko na rin naman yun masyadong dinibdib dahil malaki pa rin ang pasasalamat namin sa lahat ng naitulong niya. Sa totoo nga lang, siya talaga ang naging punong abala nitong mga nakaraang araw. At lalo akong nabigla nang bigyan ako ni Buboy ng isang sobre na may lamang pera. Ate, ito. Bayaran mo na yung dapat bayaran. Ang mahalaga, wala na tayong utang. Ha? Buboy, grabe ang laki nito ah. Saan ka ba talaga nanggaling? Basta ayos na yan, ate. Gamitin mo yan sa mga kailangan natin. At huwag ka na masyado mausisa. Buboy, bakit ba ayaw mo magsabi? Baka nagnakaw ka ha? Yun lang naman yung iniisip kong dahilan kaya inililihim mo sa akin to eh. Ano? Hindi no. Ba't naman ako magnanakaw ng pera? Nung nawala ka kanina, tinanong ko yung mga kaibigan mo eh. Sabi nila madalas daw kayong magpunta ni Cheska doon sa paanan ng bundok. Tama ba yun? Pumupunta daw kayo doon sa mansyon ng mga Villarreal? Sino nagsabi sa'yo? Si Junjun o si Carlo? Kakainis talaga yung bunganga ng mga yun. Buboy, wag mo silang pagbuntunan. Pinilit ko lang na magsalita yung mga yun. Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na wag na wag kayong pupunta sa mansyon nila Don Victor? Alam niyo naman kinakatakutan ng mga tao yung pamilya nila, di ba? Opo ate, kaso... Wala na pero, Buboy. Alam mo naman kinakatakutan sila dahil yung balita, sindikato raw yung galawan nila, di ba? Huwag mo sabihin na sumasama ka sa ganon. Ano? Hindi no? At hindi lang yun ah. Sabi ng iba may lahi daw silang aswang. Sino naman magtatayo ng mansyon sa gitna ng gubat, di ba? Yung mansyon sa liblib na lugar. Kapag ganyan yung kayamanan at kapangyarihan ng mga tao, lagi may tinatago sikreto yan. Kaya ayoko napapadpad kayo dun ha. Ilang taon na silang hindi nagpapakita ate. Parang abandonado na nga yung mansyon nila. Oh, edi ayan. Edi inamin mo rin na dun nga kayo pumupunta. Pero hindi naman ako naglalako ng pera sa mga yun eh. Basta gumagawa lang talaga ako ng paraan para mabawasan yung problema natin. Gusto ko lang naman talaga na tumigil ka na sa kakaiyak ate. Akala mo ba hindi ko napapansin yun? Pinipigil mo lang ako para hindi ko makita. Pero nakikita ko kapag hindi mo na kaya, nagtatago ka sa kwarto. Buboy, ayoko lang naman kasing isipin mo na hindi ko kaya. Naghahanap ako ng paraan para mabayaran lahat. May mga nakausap na ako na pwede kong utangan. Karamihan, tumatanggi. Pero hindi pa rin ako nawawalan ng pag-asa. Ayoko rin naman na mag-isip ka sa pera dahil ako yung ate dito. Ayos lang naman umiyak ate. Hindi porket ikaw yung mas matanda dito, bawal ka na umiyak. Bakit kanya ka magsalita? Parang bigla kang tumanda ah. Parang tuloy hindi ka napasaway. Hindi lang ikaw yung nagbago ate. Ako rin. Basta, ayoko nang nakikita kang umiyak ate. Ayoko nang lumubog ka sa lungkot. Kakayanin natin to. Biglang laki talaga ng ipinagbago ni Buboy. Kung ako natulala sa nangyari kay Mama, siya naman parang laging kumikilos.
Magkaiba kami ng paraan ng pagdadalamhati. Ako kinakain ng konsensya at parang nawawala sa sarili. Samantalang si Buboy naman, naging mas responsable. Malayong malayo na siya sa dating palabiro at makulit. Dapat naging senyalis na yun sa akin na may mali. Dahil kinabukasan, mas lalo pa akong nagulat sa mga sumunod na nangyari. Cheska, nasa si Buboy? Po, akala ko po ate kasama niyo. Ang sabi niya, may pupuntahan lang daw siya eh. Kanina pa yun. Hindi ba ikaw yung kasama niya, Cheska? Hindi ko po talaga alam, Ate Lena. Pasensya na po ah. Hindi ako makapaniwala dahil hindi dumating si Buboy sa libing ni Mama. Kahit si Aling Tina ay wala rin. Takang-taka ako. Akala ko may bibilihin lang si Buboy, pero hindi na talaga siya nagpakita. Kahit alam niyang mahalaga ito, at yun na ang huling pagkakataon niyang makapagpaalam kay Mama. Kinabahan talaga ako ng husto. Hindi ako mapalagay. Dahil imposibleng basta na lang siya hindi sisipot sa libing. Kaya piniga ko si Cheska. Hanggang sa umami na nga siya. Na minsan pala silang pumupunta sa mansyon ni Don Victor Villarreal. Para daw mga lakal. Ha? Anong mga lakal? Cheska, napakadelikado nung ginagawa nyo doon. Pribadong lugar yung pinapasok nyo. Ate Lena, wala naman pong tao doon eh. Huwag ka na magpalusot. Alam nyo namang bawal at illegal yung ginagawa nyo eh. Pasensya na po kayo ate. Pero hindi naman talaga kami nahuhuli. Totoo po. Wala po talagang tao doon. Hindi yun ang punto, Cheska. Baka nagkataon lang na walang tao. Pero doon sa ganong kalaking mansyon, imposible na walang nagbabantay doon. Ilang oras akong naghintay, pero hindi pa rin umuwi si Buboy. Dapit hapon na at lalo akong kinabahan na baka may nangyari na rin sa kanya, gaya ng nangyari kay Mama. Kahit masakit ang pilay ko ay pinilit kong pumunta sa paanan ng bundok. Bigla namang umulan at naging putik ang daan. Pagpasok ko sa gubat, pakiramdam ko'y may nagmamasid sa bawat galaw ko. Nagpakatatag ako at pumulot ng malaking sanga bilang tukod at panlaban. Habang nagpapatuloy sa madulas na daan, may dumamba sa likod ko at natumba ko. Tumama ang ulo ko sa bato. May mabigat na pumatong sa akin. May alulong at kakaibang tunog. Hanggang sa magdilim ang paningin ko at nagising akong matindi ang sakit ng ulo. Oh, dahan-dahan lang yung galaw. Wag mo bibiglayin sarili mo, ha? Wag ka munang tumayo. Ano? Sino? Ano ginagawa ko dito? Sino ka? Kumalma ka. Eto, uminom ka muna ng tubig. Pero sandali lang. Bakit niyo ako kinulong? Nasaan ako? Hindi ko maiwasang magpanik. Nasa gubat lang ako kanina tapos ngayon ay nakakulong na ako sa isang marumi at nakakatakot na lugar. Sinapo ko ang ulo ko sa sobrang sakit. Namamaga ang sintido ko at mahapdi ang malaking bukol mula sa pagkakatama ko sa bato. Napapikit na lang ako dahil parang inararo ang buong katawan ko sa sakit. Pero bigla akong napadilat nang may malamig na likidong dumampi sa ulo ko. Ano ginagawa niyo? Gamot yan para sa sugat mo. Eto, ikaw na maglagay niyan. Ako nga pala si Mang Ernie. Opo, kilala ko po kayo. Pamilyar po kayo sa akin. Kakilala po kayo ni Mama, di ba? Ano? Na mama mo? Si Mama Mercy po. Nung minsan naligaw po kami, kayo po yung tumulong sa amin makabalik. Bata pa po ako nun pero naaalala ko po kayo. Ako po si Lena. Haba, si Mercy yung nanay mo? Opo. Pero Mang Ernie, ano po bang ginagawa ko dito? Bakit niyo po ako ikinulong? Pakawalan niyo naman po ako. Lena, natagpuan ka kasi namin sa gubat sa gitna ng bagyo eh. Ano bang ginagawa mo doon?
May umatake po kasi sa akin na parang isang malaking hayop. Hindi yun yung ibig ko sabihin. Ang sinasabi ko, ano bang sadya mo sa gubat? Delikado para sa isang tulad mo yung mag-isa dito. Alam mo bang bawal yan? Hinahanap ko po kasi yung kapatid kong si Buboy. Baka naman po nakita niyo siya. Matangkad po at tsaka payat. Balita ko po, napadpad daw po siya dito minsan sa gubat niyo eh. Wala ko alam tungkol dyan. Mang Ernie, parang awa niyo na po. Hinahanap ko po yung kapatid ko. Baka po nasa panganib na siya. Haba, ikaw yung nakakulong ngayon tapos ibang tao pa yung iniisip mo? Paano ako makakasiguro na anak ka nga talaga ni Mercy? Dahil kakilala ko po kayo. At kahit pa po itanong niyo yung tungkol kay Mama, masasagot ko po yan. Wala pa rin bigat sa akin yan. At hindi ako yung magpapasya kung makakalabas ka dito o hindi. Po? Sino po? Malalaman mo rin yun mamaya. Sa ngayon na mahalaga, umayos mo na yung isip mo. Oh, yung gamot mo mabisa yan. Huwag kang kikilos kung saan. At sumunod ka na lang sa akin para wala tayong gulo dito, ha? Umalis ang matandang ermitanyo matapos niyang magsalita. Kita sa mukha niya ang pagdududa, pero alam kong mabait pa rin siya lalo't naging kaibigan siya ni Mama. Paikot-ikot ang mga tanong sa isip ko. Hanggang sa hindi ko namalayang nakatulog na pala ako sa pagod. Nagising na lang ako sa kalansing ng bakal na tarangkahan. At doon ko napansin na bahagya itong nakabukas. Sinadya man o hindi ay pagkakataon ko na yon, kaya dahan-dahan akong tumakas. Napaatras ako sa mga nakita ko. May dugo sa ibang selda. At ang baho at halos hindi ko matiis. Pagdating ko sa dulong selda, malapit sa labasan ay may nakita kong kakaibang nilalang. Hindi man ako lumapit ay bigla na lang niya akong sinunggaban. Mabuti na nga lang ay may rehas sa pagitan namin. At kasabay ng pag-atake ng nilalang ay ang malakas na paghatak sa balikat ko. Sa lakas ng puwersa ay nawalan ako ng balanse. May sumalo naman sa akin bago ako tumama sa rehas sa kabilang kulungan. Mang Ernie, dalhin niyo na siya sa kwarto. Pero bantayan niyo. Teka, sandali lang. Saan niyo ako dadalhin? Lena, makinig ka na lang. Kayo nang bahala, Mang Ernie, ha? Sige po, senyorito. Pinagmasdan ko ang lalaking yon. Nakakatakot ang presensya niya. Mabilis siyang kumilos pero may kung anong nagsasabi sa akin na kailangan kong mag-ingat na baka magalit siya sa akin. Hindi ko napigilang mapaurong at doon ako nagkamali. Mali ang tapa ko sa pilay kong paa. Dahan-dahan lang. Mawalang galang na nga po, Mang Ernie. Pero seryoso ho ba kayo? Tutulungan niyo ako para ikulong na naman? At saka, saang kwarto na naman? Hindi ho ako bilanggo dito. Wala naman akong ginagawang masama para ikulong niyo ako Shh! Lena, huwag ka naman sumigaw. Baka marinig ka ni Senyorito Arman. Pati yung mga totoong bilanggo niya. Ano ho? Ano ho ba yung mga nilalang na yan? Siya ba yung umatake sa akin sa gubat? Mamaya na yung mga tanong na yan. Sumama ka na lang sa akin at lumayo na tayo dito. Para ito sa kaligtasan mo. Wala na rin akong nagawa dahil sa higpit ng pagkakahawak sa akin ni Mang Ernie. Para sa isang matandang ermitanyo, may tinatago pala siyang lakas. Dinala niya ako sa ikalawang palapag ng mansyon. At doon ko nasilayan ng engranding mga dekorasyon at muebles. Hindi abandonado ang mansyon. Sadyang pinipili lang nilang itago at ilihim ang nasa loob nito. At pakiramdam ko, may kinalaman yon sa mga kulungan at sa mga nilalang na nakakulong sa piita na yon. Ito, dito ko muna. Halika, pasok ka. Huwag kang matatakot dito, ha? Hindi ka naman namin kinukulong eh. Gusto lang ni Senyorito Arman na mas maging maayos at komportable yung lagay mo. Pero Mang Ernie,
kakabigay lang niya ng utos na bantayan ako eh. Siyempre, babantayan talaga kita. Bisita ka namin eh. Alangan namang pabayaan kita di ba? Kung bisita niyo ako, bakit niyo ko inilagay agad sa kulungan nung una? Dahil kasalanan ko yon, Lena. Hindi ko alam kung anong gagawin sa iyo eh. Nung nakita kita sa gubat. Kaya sa kulungan mo na kita dinala. Mali ko yon. At hindi kay Senyorito Arman. Nung malaman nga niya yung nangyari, sabi niya, pakawalan ka kaagad. Magtatanong pa sana ako. Kakakita ko lang nun sa malaking aso at takang-taka rin ako kung bakit ganun sila kahigpit dito. Pero naunahan ako ng pagkamangha ng buksan ni Mang Ernie ang kwarto. Bukod sa pagkaing grande nito, may mga pagkaing nakahain na rin sa mesa. Pinigilan ko ang sarili kong kumain agad at sa halip ay humingi muna ako ulit ng gamot. Oh, kumain ka na ha? Ako naganda niyan. At mukhang ang dami mong pinagdaanan. Sige na, kakain ka muna. Mang Ernie, yung gamot po bang binigay niyo sa akin, baka may natitira pa po doon oh. Ang galing po kasi nun eh. Nung ipinahid ko po kasi sa pilay ko, yun lang po talaga yung gumana sa akin. Ngayon lang ulit ako nakaramdam ng ginhawa eh. Ano po bang meron doon sa gamot na yun? Pinahid mo sa pilay mo at hindi sa sugat? Lena, wala kasi ako sa lugar para magpasa tungkol dyan eh. Pero itatanong ko kay Senyorito Arman ha? Siya ba yung kanina? Si Arman? Yung binabanggit po ninyo? Siya ba si Don Victor Villarreal? Hindi po ba't pamilya nila yung may-ari ng mansyon to? Hindi. Anak ni Don Victor si Senyorito Arman. Ay, sige na. Kumain ka muna dyan. Gusto ko pa sanang magtanong kay Mang Ernie. Nakakapagtaka kasi dahil paano nga ang isang ermitanyong kontento sa liblib na buhay ngayon ay nagsisilbi sa mayamang pamilya. Parang may mali. Pero bigla siyang umalis na parang umiiwas sa kahit anong may kinalaman kay Arman. Hindi ko tuloy mawari kung natatakot ba siya rito o ano. At pagkaalis niya, sinubukan ko na namang tumakas. Baka kasi kung kinulong nila ako, ganun din ang ginagawa nila kay Buboy. Kaso nakalak ang lahat, pati na rin ang bintana. Napaupo na lang ako at wala talaga akong lalabasan. Maya-maya pa, nakuha ng mabangong amoy ng pagkain ang atensyon ko. Pasensya ka na, Buboy. Magpapahinga muna ako sandali ah. Hindi kita mahahanap kung lupay-pay ako eh. Pangako hahanapin kita. Pero kailangan ko munang lumakas dito. Grabe, ang sarap nito ah. Pagkaubos ko nito, parang kaya ko nang halugugin yung buong mansyon. Tumaas ang balahibo ko at napatigil ako sa pagkain nang biglang bumukas ang pinto. Baka itinulak lang ng hangin. Dahil nang sumilip ako, wala namang tao. Takang-taka ako dahil nakalak naman yon. Pero sinamantala ko na rin ang pagkakataong makalabas. Kaso, mabilis pa sa 4:00 nang may isang figura ang biglang humila sa akin pabalik sa loob. Ano ba? Bitawan mo nga ako! Sino nagsabi sa'yo na pwede kang lumabas? Nakawang yung pinto oh! Siguro nakalimutan lang ni Mang Ernie yan. Hindi! Kanina lang... Teka nga lang, bakit ba ako nagpapaliwanag? Ba't hindi naman ako bilanggo dito? Dapat nga ako yung nagtatanong kung bakit nakakabdado yung pinto. Dahil nga delikado sa labas. Hindi ka pwedeng pag-alagala dito. Nakita mo naman muntik ka na maatake kanina, di ba? Ayoko ng gulo. Kaya wag mo nang dagdagan yung iniisip ko. Oo sige, pasensya na. Pero bakit ba kasi ugali mong manghatak na lang ng biglaan? Sumasakit tuloy lalo yung paa ko sa'yo. Oh, ito. Dala ko na yung gamot na pinapatanong mo kay Mang Ernie. Pero mas matapang to. Sige na, subukan mo lang. Nagulat
ako nang iabot sa akin ng masungit na lalaki ang gamot. Wala na yung balabal niya, kaya nakita ko na ang mukha niya at napakunot agad ang noo ko. Dahil may kamukha siya. Napailing na lang ako at tinanggap ang gamot. Kahit suplado siya at hindi ko talaga gusto ang ugali niya. Marahas siyang magsalita at mukhang ubod ng iksi ng pasensya. Habang ipinapahid ko ang gamot sa pilay ko, nagpasalamat na rin ako sa kanya. Salamat sa gamot ha. Malaking tulong talaga sa akin to. Mabait ka rin naman pala. Akala ko sobrang sungit mo eh. Masungit talaga ako. Ayoko nga sa mga bisita eh. Ayoko sa mga nakikialam dito sa mansyon. Lalo na sa mga taga-baba na wala namang ibang alam kundi magnakaw. Sige nga, sabihin mo nga sa akin na anong sadya mo dito. Anong punteriya mo? Yung mga antigong gamit ng mami ko. Kasi paubos na ng paubos yun eh. Sandali nga lang. Mukha ba akong magnanakaw? May nakita ka ba na kinuha ko? Kahit nga kapkapan mo pa ako, wala kang makikita eh. At isa pa, hindi ako kusang pumasok dito sa mansyon mo. Nasa gubat ako, no? Si Mang Ernie yung nagsabi na siya yung nagdala sa akin dito. Akala ko katulad ka rin nung batang nahuli ko nagnanakaw dito eh. Teka. Nahuli? May nahuli kang bata? Si Buboy yung tinutukoy mo, di ba? Pakawalan mo na yung kapatid ko. Nasaan siya? Ilabas mo na siya. Nandun ba siya sa mga kulungan mo? Hindi ko siya nakita dun ah. Baka may iba ka pang pinagtataguan sa kanya. Ilabas mo na yung kapatid ko. Pwede bang kumalma ka? Kung gusto mo malaman kung nasan yung kapatid mo, matuto ka makipag-ayos sa akin. Marami na siya ninako sa akin. At kung kinulong ko man siya, sa tingin mo, basta ko na lang ibibigay yun sa'yo. Idederecho ko siya sa mga otoridad para makulong siya sa ginagawa niya. Natigilan ako doon dahil kung tutuusin ay may punto siya. Malamang dito nga galing ang perang inuuwi ni Buboy. Paano nga ba makakapag-uwi ng malaking halaga ang isang bata na kaedad niya? Malinaw na dito yun ang galing. Kaya bigla na lang akong natahimik. Napangiti si Arman sa reaksyon ko at lalo ko yung kinainisan. Huli ka no? Hindi ako papayag. Kahit sabihin pa nating nagdakaw yung kapatid ko, bakit mo siya sa pilitang ikinulong? Illegal pa rin yung ginawa mo. Kaya ilabas mo na siya dahil kung hindi, ikaw ang ipapakulong ko. Ewan ko ba, yung nakakainis ng ngiti ni Arman, parang gusto ko talagang burahin sa mukha niya. Kaya lumabas ang pagkamaldita ko. Pero nang pagbantaan ko siya, lalo lang akong nainis. Dahil parang matatawa pa siya. Hindi lang niya pinagsawalang bahala ang banta ko. Napangiti pa siya ulit. Tapos bigla siyang umalis at dahil sa pilay ko, hindi ko siya agad nasundan. Pinagsarahan pa niya ako ng pinto sa mukha, sabay lock pa talaga. Ang kapal talaga ng mukha mo, Arman! Buksan mo nga to! Pag-isipan mo yung sinabi ko. Kapag kumalma ka na, saka tayo mag-uusap tungkol sa isang kasunduan. Visit ka talaga! Kuhang-kuha ng lalaking yun ang inis ko. Pero dun ko lang napansin na nakahabol pala ako sa kanya kahit papano. Mas mabilis na ako kumpara kanina at yung pilay ko parang wala na. Sinuri ko ang bukong-bukong ko at pinihit sa iba't ibang direksyon. Wala nang kirot. Napakamot na lang ako sa ulo. Dahil paano nangyari yon? Kanina lang halos mawalan ako ng balanse dahil dito. Biglang bumalik sa isip ko ang nilalang sa kulungan. Hindi ko man lang naitanong kay Arman ang tungkol doon. Importanteng bagay pa naman yon. Kaso dahil sa ugali niya, lagi na lang nadidiskarel ang mga plano ko. Lena? Lena, si Mang Ernie to. Pwede ba akong pumasok? Meron akong dalang damit para sa'yo. Ano ba magagawa ko? Nasa inyo naman yung susi. Eto. Sabi ni Arman, maligo ka daw muna. At medyo hindi na daw kaaya-aya yung amoy mo. Kapal talaga ng mukha niya. Syempre, ang dami kong pinagdaanan, Mang Ernie, no?
Halos malublob na nga ako sa putik dahil sa ulan eh. Tapos nilagyan niyo pa ako sa maruming kulungan. Pagpasensya mo na siya. Ganun lang talaga yung ugali niya. Minsan matigas, minsan maayos din na makausap yun. Pabago-bago lang talaga. At saka, meron naman dahilan kung bakit siya ganun eh. Dahilan? May dahilan pa ba yun maliban sa masama yung ugali niya? Dahil namatay kasi yung pamilya niya sa masaklap na paraan. At naiwan siya mag-isa. Mula noon nagbago na siya. Mas tahimik, mas mabigat yung dala-dala. Kaya mag-iingat ka na lang sa mga sinasabi mo sa kanya ha? Para hindi siya magalit. Para wala ng gulo. Ano pa bang magagawa ko, Mang Ernie? Wala naman, di ba? Sabi niya, alam daw niya kung nasan yung kapatid ko eh. Talaga? Ano pa sinabi niya tungkol sa kapatid mo? Yun lang. Ayaw nga daw niyang magsalita hanggat hindi raw ako pumapayag sa kasunduan. Kaya pakisabi na lang ho sa kanya na handa na ako makinig. Hindi ko naman ho sinasabing papayag ako agad Pero makikinig ho ako. Basta ibalik lang sa akin yung kapatid ko. Tumango na lang ang matanda at umalis. Sinunod ko ang payo niyang maligo at habang kinukuskus ko ang putik at dumi, napaisip ako. Mula nang mamatay si Mama, parang nawala ng saysay ang lahat. Si Buboy na lang ang dahilan kung bakit ako kumikilos. Pero dahil sa mga nangyayari, parang nagising ulit ako. Hindi ko man masabi kung takot ba o matinding kuryosidad ito. Pero isang bagay lang ang alam ko. Hindi ordinaryong tao ang senyorito ng mansyong ito. Hindi na ako nagulat nang makitang bukas na naman ang pinto. At paglabas ko, natigilan ako sa mga naririnig sa ibaba, doon sa may kulungan. Hindi ko man nakita si Buboy ay mas malala ang nadatnan ko. Si Arman, pinahihirapan ng isang malaking nilalang. Parang pinaghalong aso at munting oso na parabang iniinteroga niya. Magsalita ka. Alam kong may alam ka. Nasaan siya? Nasaan yung babaeng hindi madaling matagpuan? Sabihin mo na kundi tatapusin kita! Ayaw mo talaga magsalita? Pues, pagsisisihan mo yung pagkampi sa kanya! Nabigla ako sa mga sumunod na nangyari. Kislap lang ng patalimang nakita ko. At sa isang iglap, idiniinan niya yon sa leeg ng nilalang. Mabilis, marahas at walang pag-aalinlangan. Sa sobrang gulat ko, napatakbo ako palayo. Pero bago pa ako makalabas ng mansyon, nasulyapan ko ang laman ng ibang kulungan. Iba't ibang nilalang at mas nakakatakot pa. Tumakbo ko ng tumakbo at paglagpas ko sa gate, halos hanggang doon sa malaking batong pinagbagsakan ko noon. Ramdam ko, may nakasunod sa akin. Mahina man ang mga yabag at halos hindi marinig. Alam kong si Arman yon. Wala naman akong laban sa bilis mo eh. Alam ko yun. Kaya para saan pa ba itong tangka akong tumakas? Mabuti naman at napansin mo yon. Oo, dahil hindi ako tanga. Ano ba kasing balak mo? Susumbong mo ba ako sa mga pulis? Oo, isusumbong kita sa polis. Hindi ko man alam kung ano talaga yung ginagawa mo dito sa mansyon. Pero alam kong mali yung pagpapahirap. Ano man sila, mali pa rin yung ginagawa mo. Pinapahirapan mo sila. Alam ko na yung laman ng isip mo. Nung una mo pa lang sila makita. Alam mo na, di ba? At aaminin ko, mga aswang nga sila. Lahat sila aswang. At papatayin ko silang lahat. Napahinto na naman ako sa sinabi niya. Hindi na ako nagulat sa totoo lang at lalo pa nitong napukaw ang atensyon ko. Mula nang mangyari yun kay Mama, hindi na talaga nawala sa isip ko na gusto kong malaman kung totoo bang may aswang nung araw na namatay siya. Unti-unti ring naipon ang galit ko dahil pakiramdam ko may kinalaman ang aswang na yun sa pagpanaw niya. Mukhang interesado ka sa ginagawa ko . O siya, sige. Kapag pumayag ka, meron ako alok sa'yo. Tulungan mo ko.
kapalit ng kalayaan ng kapatid mo. Eh di inamin mo rin. Ibig sabihin, kinulong mo nga siya. Hindi ako papayag. Pakawalan mo siya ngayon din. Wala siya sa poder ko. Ang sinasabi ko lang sa'yo, bibigyan kita ng impormasyon para mahanap yung kapatid mo. Hindi ako naniniwala sa'yo. Oh, nakita mo ba siya sa mga kulungan? Buong mansyon alam ko nakapag-ikot ka na. Ako'y nagbubukas ng pinto dito at alam kong sinusubukan mong tumakas. Hinayaan kita para mabantayan ka at para makita mong hindi kita tinuturing na bilanggo. Pero sabihin mo nga sa akin, nakita mo nga ba siya? Hindi. Marahas man ako, pero hindi ako bingi sa sariling salita ko. Nangangako ko, nasa ligtas na lugar yung kapatid mo. Pero hindi mo pa siya makikita hanggat hindi ka pa handa. O sige Arman, pumapahig na ako. Mabuti. O siya, magpahinga ka muna. Maaga tayo bukas. Ihanda mo yung sarili mo sa pagsasanay. Mahimbing ang tulog ko nung gabing yon. Hindi dahil tumigil akong mag-alala kay Buboy o dahil humupa ang pagluluksa ko kay Mama. Kundi dahil sa unang pagkakataon mula nang mangyari ang lahat, may plano na ako. At kinabukasan nang gisingin ako ni Mang Ernie at dalhin sa gilid ng gubat, kung saan may mga nakahandang sandata. Wala na akong takot sa dapat kong gawin. Hinarap ko si Arman, buo ang loob ko at desidido. Oh, bago tayo magsimula, kamusta yung pilay mo? Masakit pa rin. Bakit? Hindi ko naman hahayaang maging sagabal to sa akin eh. Gagawin ko to ng paraan. Kung may pwede akong gawing tungkod o kung ano man. Hindi mo kailangan yon. Ito, yung gamot na binigay ko sa'yo kahapon. Makakatulong yan sa'yo. Pero ilang oras lang yung bisa niyan ha. Manhid lang yung mararamdaman mo pero lalakas din yung katawan mo. Kaya pala. Maraming salamat ah. Pero Arman, kapag ba tinanong kita kung saan galing to, sasagutin mo ba ako? Ba't ko naman sasabihin? Sabi ko na nga ba eh. O sige na, salamat pa rin. Matapos kong ipahid ang gamot ay nagsimula na kami. Inasahan kong marahas si Arman, pero ikinagulat ko ang husay niya sa panunugis. Ipinakita muna niya sa akin kung paano manghuli, saka ang tamang paraan ng pagpatay. Doon nagsimula ang pagsasanay ko. Hinayaan niya akong ipamalas ang mga natutunan ko sa labas ng mansyon, habang buong araw niya akong inoobserbahan. Pero ang hindi ko inaasahan, may kabaitan din pala siya. Totoo ang sabi ni Mang Ernie. Mabait siya, may topak nga lang talaga. Alam mo Arman, parang may kamukha ka. Hindi ko lang talaga maalala kung sino pero meron talaga eh. Ano? Ano naman ngayon? Tapusin mo na nga yan. Malapit na magdilim eh. Alam mo, visit ka talaga minsan. Pero ang lupit nung huli mong ginawa ah. Paano ka ba nakakakilos ng ganun kabilis? At saka parang wala ka talagang pag-aalinlangan kapag umaatake ka. Dahil kailangan ko maging ganito. Kapag wala kang pagpipilian sa dapat mong gawin, gagaling ka talaga. Kasi yun yung natitirang paraan. Ano ba kasi talaga nangyari? Ba't kailangan mo pumatay ng mga aswang? At saka, bakit parang sukdulan yung galit mo sa kanila? Tungkol ba to sa pamilya mo? Ano bang sinabi sa'yo ni Mang Ernie? Wala. Wala nga siya sinasabi kaya ang dami kong tanong, di ba? Sino ba namang hindi magtatanong sa lagay ko? Gusto mo ba para lang akong mangmang na oo lang ng oo sa lahat ng sasabihin mo? Oo nga naman. Mabuti na rin yan at matalino ka. At saka, sa totoo lang, meron ka rin galit sa loob mo eh. Akala mo hindi ko napapansin. Kita ko sa kilis mo yung gigil mo sa mga aswang. At sa isang araw pa lang ng pangangaso sa tingin ko, malaki talaga yung magagawa mo. Tsaka magaling ka rin ha. At pakiramdam ko mas gagaling ka kapag dinere-derecho mo. Ngayon lang ako nakarinig ng papuri mula sa'yo ah.
Hindi naman ako nagsasabi ng kung ano para may masabi lang eh. Totoo nga, magaling ka. Kaya mo pa nga akong lampasan kung pagbubutihin mo yung ensayo eh. Totoo ba? Pero hindi gaya mo, ayos lang sa akin yung magkwento, no? At saka wala naman nakakapagtaka dun. Talagang galit ako sa mga aswang na yan. Kaya siguro ganito rin ako. Kasi pakiramdam ko, aswang talaga yung dahilan ng pagkamatay ni Mama. Isipin mo, buntis siya tapos maayos naman yung lagay niya. Tapos bigla na lang siyang namatay. Pagkatapos niya paulit-ulit na ibulong at ituro na may aswang daw sa labas ng bintana. Tapos sasabihin ng mga doktor, komplikasyon lang daw ng pagbubuntis yung dahilan. Anong ibig mo sabihin? Meron manananggal sa inyo? Kasi sila yung karaniwang bumibiktima ng mga buntis eh. Hindi ko alam pero di ba gaya ng sabi mo, mga pakpak ng manananggal yung palatandaang nandun sila? Wala naman akong nakitang ganun nung lumabas ako ng bahay. Malaking anino lang at sa totoo lang, pwede naman kung saan lang galing yun, di ba? Kung ano lang yung aninong dumaan sa bubong. Pero Arman, pwede ba ako magtanong? Kung ganyan ka rin naman kagaling at kalakas, bakit kailangan mo pa ng tulong ko? Kasi sa totoo lang, parang hindi mo naman ako kailangan eh. Parang pabigat pa nga ako sa'yo. Kung tutuusin, ba't ka pipili ng pilay para mangaso? Basta, malapit mo na malaman. Dahil sa pagod at bigat ng isip ay agad ako nakatulog pero binangungot ako. Sa panaginip narinig ko ang boses ni Mama. Hirap na hirap siya at humihingi ng tulong mula sa labas ng bahay. Tumakbo ko sa dilim. Tinatahak ang paligid hanggang sa kalsada. Pero boses lang niya ang natutuntun ko. At hindi ko siya makita. Nagising akong balisa at hindi maalis sa isip ko ang panaginip. Lalo na't tila mukha ni Aling Tinay ang figurang nakita ko sa bubong. Unti-unting bumalik ang hinala kong may misteryo sa pagkamatay ni Mama. Kaya nagpa siya akong kausapin si Aling Tinay. Pero napahinto ako nang marinig ko ang mainit na usapan nina Arman at Mang Ernie. Aalis na lang ako. Dahil mukhang hindi talaga tayo magkakasundo dito. Hindi ko na kaya, Arman. Ngayon pa talaga? Ngayon iiwan mo ko kung kailan nasa gitna tayo ng lahat ng to? Ang problema kasi, Arman. Parang hindi mo mabitawan yung nakaraan. Paano ka tuluyang magbabago kung nagpapadala ka pa rin sa mga dating gawain na ama mo? Arman, magkaiba kayo. Hindi mo kailangan sumunod sa yapak niya. Sa tingin niyo ba hindi ko alam yon? Yun nga yung punto ng lahat ng to eh. Yung maging iba sa mga ginawa niya. Nakikita ko naman na gusto mong gawin yon. Pero minsan nadadala ka ng galit, Arman eh. Nadadala ka ng matinding takot. At higit sa lahat, ng matinding awa. Pero kailangan mo na magpasya. Paano ko gagawin yun kung ang dami nakataya dito? Alam ko mahirap. Pero minsan kailangan natin bitawan yung sakit na nakaraan para makapagsimula talaga ng bago. Magsabi ka na lang talaga ng totoo. Huwag kang matakot magtiwala sa ibang tao. Malay mo, magulat ka ba sa kung ano kaya nilang gawin? Lena? Anong ginagawa mo dito? Pwede ko bang makausap si Arman? Ikaw. Pero mainit yung ulo niya. Mauna na ako ha? Nagulat ako pagpasok sa kwarto ni Arman. Punong-puno ng sugat ang mukha niya. Kahapon ko lang siya nakita at nung naghiwalay kami, wala naman siyang ganyang kalalang mga tama. Napakabilis niya para maisahan ng kung sinong aswang lang. At may isa pa akong napansin. Isang bagay na ngayon ko lang lubos na naunawaan matapos ang panaginip ko. Kamukha mo si Aling Tinay. Ayun, naalala ko na. May kamag-anak ka ba sa baryo? Kasi sobrang kamukha mo siya eh. Parang ikaw lang din siya pero lalaki. Huwag na natin pag-usapan yan. At saka, ano ba kailangan mo sa akin? Wala ako sa mood makipag-usap ngayon. Malamang mukhang bugbog ka sa pagod eh. Ano ba nangyari sa'yo? Lumabas ka na naman bang hindi mo ko kasama? Sana tinawag mo ko para may kasama ka man lang na... Hindi ko na kailangan ng tulong mo. Bumalik ka na sa kwarto.
Ha? Akala ko ba mag-e-ensayo tayo ulit? Tapos makakasama na ako sa pagroronda mo sa gubat. Oh, ano nangyari doon sa usapan natin? Bigla ka na lang ba aatras? Gulo mo kausap? Ha? Ako pa yung magulo kausap? Huwag mo nga akong baliktarin. Pero kung yan yung gusto mo, sige. Kaya nga ako pumunta dito para magpaalam na uuwi muna ako eh. Napanaginipan ko kasi si Mama. Tapos si Aling Tinay. Hindi ka uwi. Ano ba, Arman? Ano ba to? Bigla-bigla ka na lang nag-iiba ng isip eh. Para sa pa yung sinasabi mo na hindi ako bilanggo, tapos gagawin mo pa akong mangangaso rin. Basta't makinig ka muna sa akin. Huwag kang aalis dito. At huwag kang babalik sa inyo. Naintindihan mo? Para to sa kaligtasan mo. Saka ko na ipapaliwanag yung lahat kapag natapos ko ng kailangan kong gawin. Pagbalik ko, mag-uusap tayo. Ha? Arman, niloloko mo ba ako? Parang hinira mo lang yung mga salita ni Mama bago siya namatay eh. Lena, hindi ganun yung ibig ko sabihin. Pero ganun na ganun nga. Parang inuulit lang lahat eh. May tinatago siya sa akin kaya nagkagulo yung buhay namin. Tapos ganun ka rin ngayon. May tinatago ka rin sa akin. Bakit pa hindi ka na makinig sa akin? Baka tama nga yung mama mo, dapat nakinig ka sa kanya. Huwag na huwag mo sasabihing tama yung nangyari. Dahil maling-mali yun. Kailan naging tama na namatay si Mama? Na iniwan niya kami. Lena, pasensya ka na. Babalik na lang ako sa kwarto ko. Hindi mo na kailangan ikulong ulit ako. Pero mag-usap tayo mamaya. Yung maayos. Kapag kalmado na tayo pareho. Walang sigawan. Yung maayos na usapan. Para siyang biglang naging maamo at tumahimik matapos ang nangyari. Marahil dahil naalala niya ang pagkawala ng pamilya niya. Hindi ko na inisip pa ang dahilan. Ang mahalagay nagawa kong malinlang siya para hindi na ako ikulong at makabalik siya sa sariling silid. Pagkalis niya ay dahan-dahan akong tumakas sa mansyon. Pero pumalpak ang plano ko. Naligaw ako sa gubat at naiwan ko ang gamot para sa pilay kong paa. Habang lumalala ang sakit ng bukong-bukong ko, naramdaman kong may sumusunod sa aking may masamang balak. Napatay ko ang aswang, pero lalo akong napalalim hanggang mapadpad ako sa kubo ni Mang Ernie, kung saan nakita ko ang mga gamit ng kapatid ko. Lena, anong ginagawa mo dito? Ang dapat mo sagutin sa akin, Mang Ernie. Bakit may gamit si Buboy dito? Anong ginawa niya sa kapatid ko? Sandali. Ibaba mo yung kutsilyo mo. Wala naman ako ginagawa masama eh. Kapag hindi ka nagsabi ng totoo, gagabitin ko to sa'yo. Diyos ko, talagang tinuruan ka pa talaga ni Arman yan. Pati ba naman ako gusto niya pahirapan? Yan ba yung balak mo dito? Hindi naman po, Mang Ernie. Gulong-gulo na kasi ako. Sabi ni Arman, alam niya kung nasa si Buboy. Tapos malalaman ko nagsisinungaling pala kayo sa akin. Nandito lang pala siya. Mababaliw na ako kakaisip kung nasan siya. Ilang araw na. Tapos nandito lang pala siya. Buboy! Buboy, nandito na si ate! Wala siya dito. Wala na siya dito. Oo, at gamit nga niya yan. Pero Lena, hindi ako nagsisinungaling. Meron kami kasunduan ni Buboy. Utang na loob, Mang Ernie. Sawang-sawa na ako sa mga lihim. Sabihin niyo na sa akin lahat. Ngayon na! Totoo. Ikinulong ni Arman ang kapatid mo dahil sa pagnanakaw. Pero kaya mo, sandali lang din to. Nung ikinuwento ni Buboy kung bakit niya ginawa yon, naawa si Arman at pinakawalan din siya. Oh, bakit nawawala pa rin si Buboy ngayon? Dahil hindi lang yun yung nalaman namin. Ganito yan. Alam mo, magkakilala kami ng nanay mo. Pero ang hindi mo alam, nilapitan niya ako nung umalis ang tatay niyo. At nagpatulong sa akin ang nanay niyo. Para matunton ang tatay niyong si Lando. Dahil may kutob siyang may ibang babae ito. Opo, naikwento niya po yun sa amin. Pero hindi naman niya sinabing humingi siya ng tulong sa inyo. Dahil naging delikado ang lahat. Nalaman namin na may kalaguyo nga ang tatay niyo. At walang iba kundi ang kapitbahay ninyo. Ang kumare mismo. Yung matalik na kaibigan ng nanay mo. Ha?
Si Aling Tinay po ba yun? Napakakapal naman ang mukha niya. Siya nga. At hindi lang yun, Lena. May kutob ang nanay nyo na naaakit ang tatay nyo dahil aswang si Aling Tinay. Pero dahil mabait ang nanay nyo, gusto muna niya ng katibayan. Gusto ko sana ipaalam agad kay Arman para matugis na siya. Katibayan? Pero paano ho? Hindi ho ba delikado yun? May punto din naman ng nanay mo. Oo nga't madaldal siya. Pero hindi siya lalabas sa tao na wala namang kasiguruhan. Kaya ang plano, makuha ni Mercy yung pinaghihinalaan niyang ipinapahid ni Tinay sa katawan niya. Gusto ko sana suriin yun. Kasi baka yun yung patunay na isang mabahong langis ang tumutulong para mag-iba ang anyo ng isang tulad niya. Langis? Teka, yun ba yung parang amoy burak na malansa? Yung kulay berde? Oo, yun nga yun. Nung naghihingalo po si Mama, naamoy ko yan sa likod ng bahay namin. Oo, dahil nandun nga ang ana ng gal noon. Tama ang nanay mo, haswang si Tinay. Kaya pala hindi rin siya lumitaw nung lamay at libing dahil nagsaboy kami agad ng suka. Ano nga ulit yung tawag sa kanya? Anananggal? Ano po kaibahan nun sa manananggal? Ang anananggal, hindi siya nahahati gaya ng manananggal. At wala siyang pakpak. Pero kaya pa rin niya lumipad at maglutang sa hangin. At kapag hindi siya naghahanap ng buntis na mabibiktima, dumadayo sila sa lamay nang hindi nakikita. Para singutin ang bangkay sa kabaong. Sa umaga naman, naghahanap sila ng mga lalaking bibiktimahin nila sa gabi. Ibig niyo po bang sabihin, baka nakain na niya si Papa? Malamang ganun na nga. At naikwento na rin sa akin ni Buboy. Yung ginawa niya noong lamay na nanay mo. Abalang-abala pa siya kunwari. Pero pinaglalaroan lang niya kayong lahat. Tinitiktikan niya ang bangkay ng nanay mo si Mercy. Hindi pa talaga siya nakontento na siya yung dahilan ng pagkamatay ni Mama. Gusto pa talaga niyang lapastanganin pati yung bangkay niya. Ganun na nga. Nangyari ang lahat dahil naabutan niya ang nanay mo bago pa ito makabalik dito at makapagsumbong kay Arman. Hindi ko masisisi ang nanay mo si Mercy sa kabaitan niya. Pero huli na ang lahat para sa kanya. Walang ibang dapat sisihin dito kundi si Aling Tinay. Naiintindihan ko yung galit mo, Lena. Kaya hindi ko na rin napigilan si Buboy sa gusto niya maghingante. Noong nabuo namin ang buong kwento, gusto niya mag-i-espiya. Dahil kaya magtago ng anananggal sa mismong lamay. Kailangan siyang bantayan. Teka, yung babaeng hindi makita, yan ba yung paulit-ulit na tinatanong ni Arman sa mga aswang? Yung pilit niya pinapaamin? Oo, siya nga yun. Pero tutol ako sa paraan ni Arman sa pagpapahirap sa mga aswang. Kaya pumayag akong tumulong si Buboy. Naalala ko may namatay na naman sa baryo niyo. Nagsaboy siya ng suka sa lamay bilang proteksyon at kumuha na rin ng impormasyon tungkol sa susunod na balak ni Tinay. Dahil hindi pa alam ni Tinay na nabisto na siya ni Buboy. Ha? Pero napakadelikado ho nun. At saka para saan? Kaya-kaya naman ni Arman yung ganong aswang, di ba? Wala naman yatang espesyal kay Aling Tinay. Yan nga din yung kinakagulat ko eh. Hindi muna umaatake si Arman. Hanggang kahapon lang at hindi maganda ang nangyari. Sa kauna-unahang pagkakataon, hindi niya napatay yung aswang. Ha? Pero bakit? Hindi ko rin alam, Lena. At nagbilin pa siya sa akin na huwag kong paalisin dito si Buboy. Sabi niya, huwag na huwag kayong uuwi sa inyo. Pero pagdating ko dito kanina, wala na si Buboy dito. At mukhang nakatakas ka na rin. Kayong magkapatid talaga, oo. Parehas kayong matigas ang ulo. Pero naiintindihan ko naman na gusto niyong gumante. Ang kaso lang... Sandali nga ho. Bakit? Ito ba yung dahilan ni Arman? Gagawin niya kaming pain? Ganun na nga. Minsan kasi marahas talaga ang pamamaraan ni Arman. Kapag aswang ang usapan, halos lahat gagawin niya para mahuli lang ito. Ang kaso, hindi ko alam kung bakit bigla niya yung binago. Siya mismo yung umatake kay Tinay kagabi. Sa totoo lang, Mang Ernie, handa akong maging pain kung mapupuksa natin siya. Pero bakit nag-aalinlangan si Arman kay Aling Tinay? Nakita ko yung mga sugat niya.
At sigurado ako hindi siya nakalaban ng maayos. Kasi kung nakalaban siya ng buong buo, tapos na dapat ang usapan. Mang Ernie! Mang Ernie! Mang Ernie, tao po! Aba, si Cheska yun ah. Cheska? Ano ginagawa mo dito? Ate Lena? Ate Lena, nandito ka rin? Tulungan niyo kami! Ano nangyari? Akala ko hindi totoo yung mga kwento ni Buboy. Ang sabi niya may aswang daw na pwedeng umatake kay Ate Stella kapag hindi ka binagsabi ng suka. Sabi niya kayo daw ni Mang Ernie yung may sabi nun. Hindi ko po siya sinunod. Tapos kanina bigla na lang sumakit yung tiyan ni Ate Stella. Naagapan naman namin siya pero naalala ko po yung sinabi ni Buboy. Kaya pumunta ako sa bahay niyo para sabihin yung nangyari. Pero grabe po yung nadatnan ko doon. Para pong dinaanan ng bagyo. Ha? Opo, Ate Lena. Wala na rin po si Buboy doon. Check na. Bakit siya umuwi? Tara na. Baka naunahan na tayo ni Tinay. Dali-dali kaming tumakbo pababa ng bundok. Si Cheska hindi nga alam ang nangyayari. Pero nakitakbo na rin. Kaya nang marating namin ang paanan ng bundok, madali siyang nahagip ng aswang. Lumipad si Aling Tinay habang buhat-buhat si Cheska. At sa sobrang takot ay nagpumigla siya at nahulog. Sinubukan siyang saluhin ni Mang Ernie. Pero nabangga lang siya ni Cheska kaya pareho silang nagkarambola. Dahil doon tumama si Cheska sa batuhan at nawala ng malay. Sinubukan siyang gisingin ni Mang Ernie pero sa taas ng bagsak niya, mukhang may nabali siyang buto. Sinasabi ko na nga ba? Kapag sinundan ko si Cheska, matutuntun ko rin kayo. Walang iya ka, Aling Tinay! Ikaw pala yung ugat ng lahat ng to! Nasaan si Buboy? Ano ginawa mo sa kapatid ko? Yung kapatid mo, akala mo kung sino? Walang suka ang makakapagligtas sa kanya. Iniwan ko siya kay Arman bilang regalo ko. Anong ibig mo sabihin? Tingnan na lang natin kung hindi pa kumakagat si Arman. Tingnan natin kung maiiwasan pa niya ako. Ano ba pinagsasasabi mo? Nababaliw ka na ba? Hindi pa ba sapat sa'yo na winasak mo yung buong pamilya namin? Pinaglalaroan mo pa kaming lahat. Ang ibang aswang pumapatay lang ng tao. Ikaw ginagawa mo pa kaming laruan. Wala kang alam, Lena. Hindi ako karaniwang aswang. Umangat na ng gala ko. Pero hindi mo ba kilala si Valentina Villarreal? Yung kapatid ni Don Victor? Oh, kilala mo naman pala ako eh. Hindi kita pinaglalaroan. Nagkataon lang ang lahat. Tahimik akong namumuhay sa baryo at kayo ang gumugulo sa buhay ko. Ang nanay mo ang hindi mapakala. Mali ka! Walang kasalanan si Mama sa nangyari! Ikaw ang walang awa pumatay sa kanila ni Papa! Kung hinayaan na lang niya sana ang tatay mo sa pambababae niya, kung hindi na lang sana siya naghalukat, di sana wala tayo dito, di ba? Nanay mo ang dahilan ng lahat ng to. Gusto niya pa akong ipakulam? Kaya gumanti ako. At ngayon, oras na para tuluan ka rin ang leksyon. Susunggaban pa sana ako ni Aling Tinay pero mabilis ko siyang nasalag. Inatake ko siya gamit ang punyal at napasigaw siya sa sakit. Habang nagpapambuno kami, bigla siyang umiti. Saka hinila ang pilay kong paa at sabay kami pumailan lang sa ere. Matinding sakit ang gumuhit sa buong katawan ko. Kahit nasa himpapawid kami, nalalaban pa rin ako. Pero sa katusuhan niya ay bigla niya akong binitawan. Sa kabutihang palad ay may isang mabilis na figurang humarang sa pagbagsak ko sa mga bato. Si Arman ang sumalo sa akin. Hindi kalayuan ay namataan ko si Buboy, kasama niya. Duguan ng kapatid ko, may malaking punit pa ang damit, pero mukhang ayos naman siya. Tita Valentina, tigilan mo na to! Nandito ka rin pala, Arman. Kanina pa kitang hinihintay eh. Nakita mo ba yung ginawa ko kay Buboy? Sasaktan ko lahat kapag hindi mo binigay sa akin ang gusto ko. Kapag nakuha ko ang gamot, hindi ko na kayo guguluhan. Tumigil ka na, tita! Hindi ko yan gagawin kahit kailan dahil mali yan. Hindi ko ibibigay sa iyo yung gamot! Teka, tita, ito ng gamot!
Ate, magtiya sila. Sinabi sa akin ni Kuya Arman yung totoo. Binigyan niya din ako ng gamot. Kaya naghilom yung mga sugat ko, ate. Walang iya ka talaga, Arman! Ipinamimigay mo lang yung gamot! Yung gamot na pinagbayaran ko ng buong pagkatao ko! Ibibigay mo lang sa mga hamak na to! Sinabi nang tumigil ka na, tita! Tsahin mo pala siya, Arman. Tapos hindi mo man lang sinabi sa akin. Nalaman ko lang yun dahil kay Buboy. Sa mga kwento nyo, akala ko karaniwang aswang lang hinahabol ko. Kaya handa pa ako gawin kayong pain. Pero ngayon, nalaman ko lang iisa si Aling Tinay at Tita Valentina ko. Malambot ka talaga, Arman! Kaya ka lagi sinasaktan ni Kuya Victor eh! Hindi ka na talaga tumigas! Pero ano pa bang aasahan ko sa'yo? Ikaw nga ang dahilan kung bakit nagsimula ang lahat ng to eh! Ikaw ang nagpakawala sa kanilang lahat! Lahat ng aswang na pinag-e-eksperimentohan ni Kuya Victor pinalaya mo! Kaya siya kinain ng mga yan! Hindi ako yung dahilan kung bakit siya inatake. Inatake siya ng mga pinakawalan ko dahil mali ang ginagawa nyo. Mali! Ang gusto lang naman ni Kuya mas mahabang buhay! Dagdag na kapangyarihan! Walang mali doon kung kaya naman namin gawin! Pero mali nga yan! Ngayon ko lang lubos na naiintindihan na hindi lahat ng kaya mong gawin. Dapat mong gawin. Mali ang paglaro niyo ang buhay. Hindi lang ng tao, kundi pati ng mga aswang. Para lang sa gamot na yan. Yung gamot na pinapahid ko sa pilay ko. Ano? Ipinahid mo lang sa marumi mong paa? Ang matuluyan ka na talaga nahihibang! Inihalay ko ang katawan ko para maperpekto ni Kuya Victor yan, tapos ipamimigay mo lang! Dito na tuluyang sumabog sa galit ang Ana ng Gal. Pero naagapan siya ni Arman. Doon na nagsimula ang matinding pagtutunggali ng magtiyahin. Pilit na hinihila ni Aling Tinay si Arman, habang desperado naman siyang sinusubukang saksakin para hindi ito makalapit sa amin. Halatang nagngingit-ngit siya sa galit dahil naggamit namin ang gamot niya. Sinabi na tama na. Huwag sila. Wala silang kasalanan dito. Hindi mo ako mapipigilan! Ano na lang ang sasabihin ni Kuya Victor sa'yo? Bitawan mo ako! Nakakahiya ka! Kumakampi ka sa mga hamak na ta! Wala na akong pakialam kay Papa. Parehas kayo mga limaw. At dito na matatapos yung lahat. Habang nakikipaglaban si Arman, nakita ko sina Buboy at Mang Ernie. May dala silang asin, suka at kung ano-ano pa. May hinahanap sila sa kakahuyan. At nang lapitan ko sila ay nakita kong nahanap na nila yon. Sa likod ng malaking puno, natatakpan ng malalaking dahon. Nakatago ang kalahati ng katawan ni Aling Tinay. Ibinuhos nila roon ang lahat ng dala nila. Umusok ang laman nito at napahiyaw ang aswang sa sakit. Tumakbo kami pabalik sa labanan. At doon nakita namin si Arman. Hawak sa leeg si Aling Tinay. Pero hindi niya pa itutuluyang matapos. Kaya naman lumapit ako. At ihahanda ko na sana ang punyal ko. Pero pinigilan niya ako. Kinuha niya yon at siya mismo ang sumaksak sa puso ng tiyahin niya. Ako ang kailangang gumawa nito. Ako ang dapat tumapos sa lahat. Pero salamat. Dahil kayo nagbigay sa akin ng lakas ng loob para gawin yung tama. Hindi nagtagal ay binigyan din kami ni Arman ng gamot para kay Cheska. Parang milagrong nagising siya. Umayos ang ulo niya matapos ang matinding pagkakahulog. At nawala pa raw ang bali sa binti. Ganon din sa akin na nung balik ang lakas ko. Hinatid ni Mang Ernie si Cheska at nangako naman itong ililihim ang lahat. Kami naman, inihatid ni Arman pa uwi. At tinulungan pa niya kaming ayusin ang gulong iniwan ni Aling Tinay nang sugurin niya si Buboy. Ate, pasensya na po sa lahat ha. Kuya Arman, pasensya na rin talaga sa pagnanakaw ko. Kinailangan lang po talaga namin. Hindi ko pinapayagan yung mga ganong gawain. Pero naiintindihan ko. Kung sarili kong ama at tiyahin nga,
iniintindi ko kahit nag-eksperimento sila sa aswang. Ano pa ba yung munting pagnanakaw lang? Pero mali pa rin yun, Buboy. Opo ate, hindi ko na po talaga ulitin yun. Tignan niyo naman yung gulong inabot natin, oh. Pero hindi ko talaga akalaing nagpapanggap lang si Aling Tinay. Akala ko maayos siyang tao eh. Napakabait niya kay mama tapos may iba pa pala siyang pakay mula pa noon. Mautak talaga siya. Nandito lang pala siya sa baryo. At ang tagal ko na rin siyang hinahanap ah. Nung nalaman ko yung ginagawa nila papa, yung mga eksperimento nila, doon ko natuklasan na marami pala silang bagong uri na aswang na ginawa dahil sa mga kalokohan nila. Gusto kasi nilang humaba pa yung buhay nila. Pero ito yung nangyari. Pati si Tita Valentina nag-iaswang. Pero nabanggit mo na pinalaya mo yung mga aswang, di ba? Bakit? Akala ko galit na galit ka sa kanila. Bakit mo sila tinulungan? Dahil hindi naman lahat na aswang masama eh. Pero dahil doon nagkagulo. At doon nagsimula na nilang salakayin si Papa at si Tita Valentina. Nakatakas yung lahat. Kaya ako yung naging manunugis. Dahil kinakain ako ng konsensya ko eh. Kailangan ko ayusin yung pagkakamali na ako rin yung gumawa. Kaya pala. Ngayon, mas malinaw na sa akin. Ate, kaya pala bago salta lang din dito si Aling Tinay noon, no? Kaya din pala ayaw niya sa suka. Pero ang bigat nun. Isipin mo kinailangan mo patayin yung sarili mong tiyahin. Gaya nga na sabi ni Mang Ernie, kailangan ko nang bitawan yung nakaraan ko. Kailangan ko piliin yung tama kahit masakit. At saka, Lena, Buboy, gusto ko rin humingi ng tawad sa inyo magkapatid. Binalak ko kayong gawing pain dito eh. Kahit hindi ko natuloy yun, nagsinungaling pa rin ako sa inyo. Kalimutan na natin yun, Arman. Doon pa lang sa pinili mong iligtas kami laban sa sarili mong tiyahin, nakabawi ka na doon. Pero, hindi pa dito nagtatapos yung lahat eh. Marami pang aswang dito sa paligid. Kaya ito yung mission ko ngayon. Puksain ang lahat ng kasamaan na iniwan ng pamilya ko. At kung kailangan mo ng kasama, Arman, kahit wala yung gamot na yan, handa akong manghuli ng aswang. Pilay man ako o hindi. Mabuti naman. Dahil bala ko rin itapon yung mga gamot na yun eh. Ayoko na kahit anong bakas na ang ginawa ng pamilya ko. Makita ko dahil nahihirapan ako. At saka nandiyan naman si Mang Ernie eh. Tutulungan niya tayong gumawa ng ibang gamot. Tinulungan kami ni Arman na makabangon at magsimula ulit. Dahil doon nakapagpatayo ako ng maliit na negosyo. Sapat para sa gastusin namin ni Buboy. Gumaling na rin ang pilay ko sa tulong ng mga doktor na ipinakilala niya. At syempre sa tulong din ng mga gamot ni Mang Ernie. Para sa amin ni Buboy, napakalaki na talaga ng ipinagbago ng buhay namin. Pero masasabi kong para yan sa ikabubuti. Mas naging matatag na kami at hindi na rin siya pasaway. Kami naman ni Arman, nagkatuluyan kami. At naging iisa ang aming misyon. Ang ubusin ng mga natitira pang aswang. Siguro'y dahil na rin sa halos pareho kami ng pinagdaanan. At ngayon ay namumuhay kami ng masaya, nang may pag-asa at tapang na harapin ang anumang darating sa amin. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Miss Clar. Maraming salamat po sa pakikinig at magandang araw sa ating lahat. If I whisper slowly, would you